Ayan, so mayroon kami din trouble ngayon dito. It's 5. It's 5 ang problema. So may tinotrouble po kami rito na it's 5. Kung mapapansin nyo yung bagong modelo natin, tumutunog, di ba? Kung makikita nyo, pagka binibigyan ng signal yung compressor, tumutunog yung compressor yan. O, yan. Yan yung pinakabago natin ngayon. So maandar yung pan, error niya it's 5, binibigyan ng signal yung compressor at hindi naman siya nagtutuloy. Makikita nyo, ulit to. Ayun. Sa ampere niya, tumataas 4.5. Hindi lang tumutuloy yung compressor natin. So ito po ay palitan ng compressor ngayon. Kasi wala eh. Ayun. Pakita nyo pagtunog, yung ampere niya tumataas. Ibig sabihin binabato yung kuryente. Ayun, nag-H5 na dun sa aero. Ayun, doon sa LED niya. H5 na siya. So yan pala yung pinakabago ngayon yan. Pagka binibigyan ng signal tapos hindi magtutuloy, tumutunog. EG model. So ito po palitan ng compressor to. Ayan, so ganituhin natin yung compressor. Umandar kasi binibigyan ng signal, hindi umaandar eh. Ayan po yan. Ayan, so maandar yung pan natin, aandar yan. Ayan. Pagka ayaw, palit na tayo. Kasi hindi naman namamatay yung pan eh, yung compressor niya. Yung power, so may posible na na-stack up lang. So ngayon binubuhay natin, pinapalo para kumana siya. Ayun, matidinig nyo, di ba? Yan yung bago ngayon ng pan. Pag binibigyan ng signal yung compressor, tumutunog na ngayon yung compressor niya. Ayun, binapato yung signal. Ganyan na siya ngayon. Yan yung pinakabago. Pansin nyo may tutunog. Ayun, tsaka yung ampere tumataas na. Ay, Sajet, ma-IG, palas. So ayan, sira yung compressor natin. Tapi Sajid, ilan? Ayan, yun yung pinakabago natin. So palit compressor po tayo dito. So ganito. Maayos naman to, maganda tong palitan eh. Mabilis lang yan. Ano ba yan? Ayan pa. Palit compressor tayo dito.